hapon! Siya anak ko to na atol man sa rin. Paing's chicken. Sunday na po, welcome to my vlog. So last time dito ta sa dagat, nag-explore, beaching, initag beaches, or ba. But this time, the West Bridge ako i-show. Okay? Ah! Isa? Yes! Sakto yung pandungog. Kung last time, nagsige mi explore mga beaches sa Tagbilaran o sa Panglao. This time around, ang tulay sa Dawis padong sa Panglao Island. I think ma-amaze mo. Kaya una, ninot yung tubig, limpyo, miskong hangin. Okay? Give me 5 seconds para ma-share ako tanan ng scenery. Diba? Nakita na ninyo. Di pa na mao. Napagod nga i-share. Wait lang. Ganun na sa akong luyo muna ang Tagbilaran. Ang naadiri nga part muna ang Baklayon. Okay? Don't worry, dapat ko na i-share. Dapat ta sa right side, pato pa ta sa left side para maklaro ninyo unsay na ang view dito. Amazing doggy. Dili, golden retriever. Hi. Hi, Pink. Okay. Here you go. Kumukuta na mo kung sa'yo na dito sa bridge. Wala. Pero, naaman gani. Pure
fresh air, pure nga nice view. Sige na siya ka-cool at ganing Causeway Bridge. Ay, Lewis Bridge. Hi, Pink! Pink! So we're here to Dawis Church. Yo, may hapon! Hi, girl! So I guess this is it. Mana ang tour sa Lewis Bridge. So far, so good. In short, nice. Nindot ang ambience, nindot ang view, nindot ang hangin, presko. So I guess is it. Buyers, until next.